Dahil po sa itong ating mga channel Mike Abe Opinions at uh, MA Pinoy TV YouTube and Facebook page ay uh, kadalasan ay mga analysis okay uh, opinion interpretation sa mga nangyari kaya ito ang uh, ating ginagawa at kabilang sa ating gustong biglaan bigyan ng analysis at opinion opinion po ito Ah, uh, okay magagalit lalo na po yung mga mga taga-suporta. Itong isyu po na kinakaharap ng mga Duterte at iba pa tungkol sa International Criminal Court o ICC. Kung bakit po ito ay patuloy na umiinit at posible na talagang magkaproblema ang mga Duterte rito dahil kasi sa halip Ayan na, ko ah. Sa halip na sila ay makipag-ugnayan sa gobyerno ni Pangulong Marcos at mga otoridad para sila mabigyan ng proteksyon dahil obligasyon ng Philippine Authority at Philippine Government na bigyan ng proteksyon ang kanyang mga mamamayan dito at sa abroad. Okay? Yan po yung obligasyon ng gobyerno. At yan naman ay gagawin sa ilalim ng kailang kapangyarihan. Pero dahil po sa attitude or body language or mga sinasabi ng dating Pangulong Duterte at ng kanyang mga anak laban sa ating gobyerno na dapat at gumagawa ng paraan na sila ay isalba o bigyan ng proteksyon sa ICC. Eh paano naman po ang mangyayari kung patuloy ang kailang batikos? Napakasimple, tayo magkaibigan. Ang bawat dalawa kayo magkaibigan. Mula uh, bata pa magkasama na kayo. Pero sa bandang huli, sinisiraan ka naman at binabanatang ka pa. Di ba magkakahiwalay kayo kahit magkakabata kayo? O magkaibigan kayo sa trabaho, isang company kayo, pero kung kayo ay nagsisilipan at nagsisiraan, magiging malakas pa ang inyong relasyon? Natural hindi. Ganon din sa pagitan po ng mga Marcos at Duterte. Kaya nga kahit yung mga gabinete ng dating Pangulong Duterte ay hindi sumasang ayon sa kanya. Kasi nga yung mga sinasabi ay ang tingin nila sa batas at malayo sa pagkakaisa na itinutulak ng administrasyon sa bagong Pilipinas. Bangon Pilipinas. Bagong Pilipinas. Magkasama yan. Hindi ko pwedeng magkahiwala yan. Kung gusto natin ng pagbabago, kailangan bumangon ng Pilipinas. Pag bumabangon na Pilipinas, may bagong Pilipinas. Ayan po ang ibig sabihin. Okay? At dahil dyan, wala pong tigil ang batikos eh, Na mga personal pa. Alam niyo yung akusahan niyo na ang Pangulo ay gumagamit ng bawal na drugs, bangag, adik, aba ay below the belt yan. Nasaan ang pagpapatunay? Speculation lang yan. Ay kung ang presidente ng bansa ay sasabihan ng dating presidente ng ganyan na ikaw ay merong problema sa ICC, paano ka tutulungan? Paano ka isasalba? Maswerte pa rin sila dahil mabait ang ating administrasyon, hindi pumapatol, minsan-minsan lang. Pero hindi pumapatol ng, hindi nila binababa ang level ng usapan. Minsan, konting pitik lang pero matindi ang dating. O ngayon, sa tingin po ninyo na kayo po yung mga nanonood nakikinig sa sitwasyong ito, sa tingin po ninyo, masisisi ba niyo ang gobyernong Pilipinas ngayon? Kung ito'y magbago ng isip at makipag-ugnayan sa ICC? Paano natin masasabing 100% kanya lang paninindigan ang kailang sinabing hindi pwede nilang payagan ng ICC? Eh ngayon nga, dahan-dahan, iba na mga statement eh. Dati noon eh, lahat ng sinasabi ng gabinete ng Pangulo, Marcos, Justice Secretary, Solicitor General, at ang Pangulo mismo, sabi nila, walang business, hindi dapat, walang jurisdiction ang ICC. Diba? Yan ang palit ulit sinabi, hindi nila papayagan. Pero ngayon, na ang speculation ay tapos na ang investigasyon, nakapasok na rito noong nakaraang taon ng mga prosecutor dahil confidential, walang nakilala, hindi nagpakilala, tapos ngayon warrant ang paras na pinag-uusapan. Ano ang sabi ngayon ng gobyerno? Dati sinabi ng Supreme Court, pero jurisdiction ng ICC. Ang sabi ng DOJ, lately, ang sabi ng DOJ, aba, pwede. Pwede silang mag imbestiga oh, sabi ng Solicitor, Solicitor General, abogado ng gobyerno, hindi natin kayang pigilan ang ICC kung gusto nilang mag-imbestiga dito. Hindi rin natin kayang pigilan kung gusto nilang maglabas ng warang itong pares. O, oh, nakita mo na. Dahati, walang statement na ganyan. Eh, kasi nga, posible sa aking analysis at opinion, ito yung epekto ng walang humpay na mga batikos ng mga Duterte sa ating Pangulo na dapat ay silang aasahan, aasahan nilang magbibigay ng proteksyon at kaya naman bigyan ng proteksyon ng ating gobyerno ang mga Duterte at iba pa dyan sa ICC kung sila ay nakikipag-ugnayan. Ay silang may kailangan, sila pa yung matatapang. Eh. Sila yung kailangan, sila pa ang naninira. Eh. Sila yung may kailangan, sila pa yung kung bumatikos ay personal. Ay paano katutulungan ng taong pinipersonal mo? Common sense. Sa mga simpleng mamamayan Pilipino, Kakilala mo, sinisiraan ka. Kaibigan mo, sinisiraan ka. Paano ang dating sa'yo? Alam nga namang ipagtanggol mo pa yan, sinisiraan ka. Ayan. So, sino ngayon ang may kasalanan? Sino ang may pagkukulang? Administration? O mga Duterte? Obvious naman. Pag hindi niyo pa yan, eh. Ewan ko lang. Hindi ko sinasabi at hindi ko pinangungunahan na gagawin ng Pangulo at ng gobyerno. Paswerte pa rin kayo dahil ang sinasabi ng Pangulo hindi makikipag-ugnayan ang Pilipinas. Kahit mag-issue ng warrant of arrest, hindi nila kaagad-agad ipatutupad yan. Eh, pero may limitasyon yan. Pag nanatili, napatay, napauro kay Batikos, at uh, na-pressure na ang ating gobyerno sa international community kasi may pressure po yung ICC. Ang ICC po hindi isang bansa lang yan. Kaya nga International Criminal Court. Maraming mayamang bansa sa Europe ang member dyan. At sa labas ng Europe, member dyan. Amerika lang yata, hindi member, taka tayo. Oh, ay eh, diyan tayo kukuha ng pag-asa ng mga foreign investor, turista, kapitalista, turista, at saka yung international anong tawag dito? Independent foreign policy. Sila yung tumutulong sa modernization ng ating military. Paninindigan natin sa West Philippine Sea, galing sa European Union, galing sa mga bansa na member ng ICC. I eh, just imagine kung yung mga yan ay magsalita at ma-pressure ang ating pamahalaan, kapag lumabas yung warrant of arrest o anong gagawin natin? E eh kung maisip ng gobyerno, ay eh puro paninira naman itong Duterte. Ayaw naman akong tigilan ito. Puro panggugulong ginagawa nito. Sige na nga. Pahuli na natin. Hulihin na ito. Dali na sa ICC. Tapos kang bata ka. Alam ni Duterte yan. Pin nila yan. Pero sa halip magpakumbaba, sa halip na makipag-ugnayan, ang tatapang pa eh tuloy ang mga personal eh. Ginagamit pa yung kailang mga vlogger at mga supporters. Yung mga DS, kumakatahol, akala nila. Mayroon magagawang proteksyon kapag nandyan na. Wala naman. Bakit kayo ba mga taga-suporta ni Duterte? May makagawa ba kayo? Kung sakaling may warrant of arrest at ipatupad ng Philippine government? Mapipigilan ba niyo yan? Diba? At saka, hindi man sila mahuli dito. Pag may warrant of arrest, hindi sila makakalabas ng bansa. E nga yung kinababahalaan ni Bato, isipin mo, senador si Bato de la Rosa. Pag nagkaroon ng warrant of arrest yan, hindi makakalabas ng Pilipinas yan. Kahit hanggang Hong Kong, pwedeng mahuli yan. Kasi ang, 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 ang warrant of arrest ng ICC, international yan. Kahit saan, pwede nilang implement yan. Ayun, sinasabi nila, ulitin ko ulit, nang may comment o baka si Putin may warrant of arrest, hindi mahuli. Ay, presidente yun eh. May power yun. Sinong taga-Russia manghuli sa kanya, itakot sa kanya at under niya. Presidente yun, incumbent. Ay, si Digong, hindi na ho incumbent. Wala nang power si Dico Kung hindi na siya presidente Marcos na lang At ang ating administration Na magbibigay ng protection sana sa kanya Inaaway pa niya O ano inyong masasabi? Again, opinion, analysis Itong isong ito Walang personalan Okay? Magpakatalino para maintindihan Please lang po